Pero problema ko, paano ko may papacheck ang truck guys kung nawala naman ang check engine? Wow! Sa palagay ko, bad sensor lang siguro yun guys. Bad sensor. Wala naman. Guys, good morning. Nagbabalik ang Lakay Tracker. Dito pa rin tayo sa Langley, British Columbia, which is dyan ako nag-deliver kagabi. Yung pinakahuling dineliveran ko, yan yung building niyan. Lumabas lang ako dito sa street na to at dito na ako natulog. Ayan. But anyway, kita nyo, dito tayo sa British Columbia. Ang temperature dito guys is +8. Mainit. Ayun o, +8. At lumabas na naman yung mga stacker ko. Umulan kasi. Kita nyo, wala na yung check engine. Ito naman ang lumabas. Umulan. Hapon hindi naman siya umuulan, pero ngayon umulan. Paggising ko umulan, kaya naglalabasan na naman sila kasi nabasa sigurado yung mga sensor. But anyway, ang temperature doon sa Winnipeg, kausap ko si Mrs. hapon bago ko matulog, sabi niya 22 degree, minus 22 degrees. Kalahin mo lamig doon, talagang nanginginig ang mga ang mga tao, lalo yung mga bata papasok sa school. Dito naman is ayan plus 9 degrees na nga at bago na naman, painit ng painit. Kaya ngayon naka short lang ako, t-shirt. Pwede kong alisin kung gusto ko, but anyway guys, ayan sleeper berth 36 hours. Naka-receipt na tayo. Punta tayo sa logbook history, recap. Meron na naman tayong hours available. I start of the day 70 hours. Ayan, cycle 70. Naka-receipt na naman tayo. Sinamantala ko kasi yung off duty ko rito kasi malapit lang naman dideliveran. Hindi naman ko naman kailangan mag-drive ng mabilis kasi itong ilag namin mag-automatic mag-change ng driving status kapag umabot siya ng 8 ang speed. Kita nyo, speed, costing, isaak, 13 yung mga yan nandyan. Ngayon 13 hours. Ngayon start na tayo mag-pre-trip. Mag-pre-trip na ako sa baba. Pre-trip ko na ito, tapos pagkatapos ko mag-pre-trip, tumawid tayo ng Plain Washington, magpahugas tayo ng trailer, tapos mag-pick up tayo ng pangarga natin papuntang Edmonton ulit sa sa Racer. Babala ako guys at mag-pre-trip muna ako. Yes! Alright guys, ayan, dito na tayo ngayon sa border. Makanan na ako rito. Lane, Washington border. Maaga pa. Oras pa lang dito is alas 5 na. Yes! Kasi minsan guys, dito pagka ganitong sistema, sira yung kanilang system, tapos tayo pag sira. Kape tayo guys, kape.
least, andito na sa akin yung aking mga papelitos, pitos. Aking passport is manifest. Ano kailan kaya ma-expire ang passport, Canadian passport ko, guys? Canadian expiration is August 21, 2029 pa. Ang tagal pa. 3 years pa. 10 years kasi to, guys eh. So itong unang passport kong ito, mula nung na permanent na Canadian citizen kami, kumuha agad ako ng passport ko kasi long haul truck driver nga, no. So ang pagkukuha ko nito is August 21, 2019, na Canadian citizen kami ng 2019. So a week before, so nag Canadian ceremony kami. Oops. At Canadian citizen ceremony kami April 2029, tapos kumuha rin ako ng passport ko a week before ng ceremony namin. Ayan. 10 years, 2029 din may expire. So 19, 2029. So 10 years yun. Move tayo ron. Tapos bubuksan ko yung trailer ko, guys. Bubuksan natin yung trailer natin kasi empty tayo papuntang Amerika. Stop for the stop sign. Tapos bababa tayo, guys. Para buksan ko yung trailer ko, para wala na tayong ang dami pang aberya-aberya. Para hindi na tayo padaanin sa timba nila. Tara. Bilisan natin. Yeah. Mabilis ang trabaho lang. Buksan mo na agad. Ayun na. Alis na siya. Tayo naman. Hello, sir. Morning. Where are we heading to? Hillsboro, Oregon, sir. Anything in the trailer? Oh, it's empty, sir. I open it up now. What are we picking up? A salad, sir. And where's the salad? Edmonton, Alberta. Anything in the vehicle to declare? Oh, it's just the food. Cooked rice and cooked chicken. Any apples, oranges, bananas? I have an apple, but I buy it here. Okay. Wanna see it? No. Alright. Thank you, sir. Have a blessed day.
Right guys, ayan. Tawid na tayo. Pagka hindi ka talaga, is open na yan. Hindi na kailangan pang ano yan? Para hindi na tayo dumaan dyan sa x-ray nila. Tagal pa yan eh. Kukunin mo, mag-aantay ka pa. Mas may na yung ganito. Tapos isarado ko na yung aking ano. Doon tayo mag-park tayo at baka mamaya ma-checkpoint pa tayo. Ito oh, pinatras. Meron yatang mali ah. May mali yata sa pangarga niya. Ano ba siya kamo? Bombay? Ano? May turbine? Pinatras siya. Park muna ako rito guys. Tapos sarado muna natin yung trailer door natin. Okay. Neutral. Tara. Tapos medyo madilim pa. Sana pagdaan ko dun sa pahugasan eh bukas na sila. Right. Let's go guys. Let's go, hanap buhay, hanap buhay. Okay. Sabitin pa kita eh. Alright guys, ito na yung ano. Police, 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 police. Huling checkpoint. Yes, sir. There you go. Oh, just the manifest. There you go. Mali na naman yung inilagay nila doon. Mali na naman eh, kaya ano. Okay sir. Kala ko hindi. First time ko na checkpoint doon sa pinakahuling ano ng border na yun ha. Tinignan niya yung aking ano eh. Hindi mali, tama lang yung binigay sa akin. Hindi lang siguro niya na i-update doon sa system din niya. Nung nakaraan, na-update niya ako dun sa isa. Ngayon dyan, hindi siguro. But anyway guys, let's go. Tratan na to. Kasi ang pick up natin alas 3 ng hapon. Meron pa tayong 5 oras mamanihuin. Ang bilis ng oras na yon. Kaya hindi na tayo
masyado magpatumpik-tumpik pa. Banat kung banat, hanap buhay kung hanap buhay. Let's roll! Now, next stop is magpapahugas tayo ng trailer natin. Yan. Welcome to America. Oh, ayan guys, kita nyo guys. Paano natin ipapakita o ipapacheck ang truck sa mekaniko, technician kung wala naman ng mga sign. Kita nyo, wala na naman yung mga stacker ko eh. Nawala na naman yung mga stacker na sign. Ibig sabihin, sensor lang yan. Nabasa kasi, umuulan eh. Pero sa Winnipeg ngayon, sabi ni Mrs. -23 ang lamig. Nakaw, paktay ka. But anyway guys, madilim pa. Ratrating ko na to. Tara. In 300 feet, arrive at All-Star Truck Wash, Mount Vernon, Washington, on the left. Alright guys, ayan. Daan muna tayo dito sa truck post na to. At magpa-trailer wash muna tayo. Please drive to highlighted route. Yeah, just trailer wash. Yeah. Hindi ko naintindihan ang ibig niyang sabihin. Basta ang sabi ko, trailer wash. Okay. Tapos muna tayo magbayad. Okay guys, dito tayo. Tinitiyakan na ni Kuyang. Easy guys. Pang-lock ng ano, 2.89 made in US. Depende ko anong klase ang gusto nyo guys. Palamuti sa truck. You can only come here to buy this if you want. Depende. Tsaka nabilan si Cordapia ng baguhin natin lahat yung kanyang mga sa kanyang gulong kapag bayad na. Yes? Yeah. Top? Yes. There, that's so nice. $55 USD, right? Yes. Not too bad. Thank you sir, have a good day. Thank you. Yan guys, $55 USD. Ayan mo, ito. Balikan natin ng mga ito, kung gusto niyo parang may spike din. Pang tulis. Anong din lang siya? Mahal nga lang. 2.49, 2.35, 1.35. Ito mahal. 3.49. Everything here is good, very nice. Pretty nice, eh? Pretty nice. Hindi mo pwedeng palitan yung truck mo. Yep! Vlog! Lakay Trucker. Oh. You never watch your video. I made a lot of video here. What is this? Back. Truck. Oh, at least alam ko saan ako makakabili pala nito. Okay, let's go. Hey guys, $55 USD. Tara. Bilisan lang. Okay. Thank you. Bye bye. Ay, tara.
Patrotin na natin to para makadarating tayo sa ating pick up na on time. Let's roll. Now. Wala tayo magpatumpik-tumpik pa. Okay. Alright guys, yan. Shuttle Convention Center na tayo. 3 oras pa doon sa pick up natin. Tacoma, Portland. Traffic na yun. Okay. Ay. Kanina pa tumulan. Hindi na natigil. Temperature dito plus 15. Receipt na naman ako kaya pwede nila ako ng patakbo no, yun naman talagang hiningi ko sa kanilang araw ng time off ko, December 23. Kaya dapat makauwi ako ng 23 kung hindi pa nila ako pauwi. Yan na yung naglalakad na buto. Kaya na. Basta mo lang. Limited visibility. Nawala lahat yung mga check engine at saka ano sa truck ko. Masalang siguro yung mga sensor. Oras na ba? Plus sa parito. Tama-tama, alas 12 ang ganda. Isang oras na lang. Torque dito, isang torque. Isa. Si tatay, isang torque. Isa.
Paalis na siya. Loaded na siya. Pangalawa ito. Door 19 daw tayo eh. Guys, ayan na unhook ko na. Ayan, as the requirements i-drop na natin. Meron na rin tayong inilagay doon na kalso at nalagyan na rin nila ng ano ito, safety. Aw, ape ang problema ko. Paano ko may papacheck ang truck, guys? Kung nawala naman ang check engine, sa palagay ko bad sensor lang siguro yun, guys. Bad sensor. Lahat umiilaw naman, gumagana oh. Saan kaya makikita yung mga sensor ng mga ganong klase, guys? Yung check engine, saan kaya makikita yun? Sensor lang siguro, guys. Wala naman. Sa palagay ko wala naman yun, guys. Walang problema. Kasi ito nyo, guys, wala naman ng wala naman ng check engine yung truck ko. Ang tanging ano lang niya, punta tayo sa pop-up notice, washer fluid is low. Yan lang yun. Magre-refill na naman ako. Kare-refill na lang natin, ganyan na naman siya. Okay. Kita nyo? Truck data after treatment.
vehicle diagnosis engine. Hindi mo makikita lahat yan kasi buhay naman siya, buhay ang truck, kaya hindi mo makikita. Ayan. Alright, yet wala naman wala nang check engine, kaya hindi natin may papakita ang truck natin sa mekaniko. Pag uwi ko nito at bumalik ulit, at saka ko ipapakita. For the time being, wala. Kaya wala. And anyway guys, mag-antay na lang ulit ako dito sa matapos ito. Ay, nag-aantay din yung isang truck dyan, oh. Oh guys, kalahati. Lagyan ko lang nito. Kunin ko yung papel. Ayan guys, nakuha na natin yung papeles. Yes! Tapos picturean din natin itong temperature, send natin. Killers and work the lead. Riggs and the other man behind. Alright guys, ayan. Kompleto na, kunin natin lahat ng papeles. So, ratratin na natin. At update ko na lang kayo. At magdadrive pa ako ngayon hanggang dumilim sa Edmonton ulit itong pupunta ng pangarga natin. Guys, thank you for watching. Huwag niyong kalimutan na mag-drop ng comment para may lagay ko kayo sa card. Big shout out sa lahat. At ingat kayo lagi. Yun nga sinasabi ko sa inyo, trabaho lang para sa pamilya. Bukas lang tayo para sa ating goal, para mapabuti ang kalagayan ng ating pamilya. Guys, thank you for watching. Ingat. Bye bye. Peace out. Lakai Tracker.